Ito na yung tangke niya guys, oh. LPG tank niya 11 kilo. Nakuha na natin. Hanap na tayo ng may laman para ma-deliver natin sa kanya. Ganito talagang may channel guys. Sa mga bago nakakapanibago, nagsasalita ka mag-isa. Kasi kailangan mo ipaliwanag yung ginagawa mo eh. Di-deliver tayo, hanap tayo ng may lamang tangke, deliver natin, may ikitang konti, nasasalubong pa natin ibang wholesaler. Basta sa daan guys, disiplina lang. Ayun, electric bike lang tayo, lalaki na nasasalubong natin. Nasa Pangasinan tayo guys, kaya may mga time na nakakausap po mga tao sa Panggalatok o Pangasinan na dialect. Tensya po kung may mga time na hindi nyo maintindihan. Tinali po natin yung tangke kasi medyo mabilis na yung kilos natin o kaya may lubak, baka mahulog po, ma-aksidente pa po tayo. Andito yung isang wholesaler eh. Cut ko na po muna.